Dito. Tapos, sa 15 ko, may pa siya rin. Kaya, ganun daw. Mga friend. Ate, oh. Papawalan natin. Papawalan. Akala sa painjik mo talaga. Nagpasalita na ako sa'yo. Maybe now. Likod! Ganun ninyo. Likod! May mawag! Eto. Isip ko sa namin pala natutulog. Picture ka naman sinabi ba? Pinaka-recommend na dito. It's sir! Picturean sa naman na pala yung painjik. Ang muli namin sila. Carmel, hello po. Kuya Jordan, hello. Hello po sa lahat. Ayun, kakakain lang namin. Kakatapos lang. 11 viewers, hello po. Sino kaya may tatabangan? Hindi man dito ko. 16 viewers, hello. Ate Yoli, hello po. Pagkarabot ka rin sa mga Ate Juiciler, hello. Pwede naman natin baba. Shoutout po sa mga taga-La Union. Good afternoon everyone, sabi ni Ate Yoli. Speaker lad. Speaker lad. Pagbuot namin ni Sir. Good afternoon everyone. Tapos live friends. Opo, tapos na po. Kuya Romel, Nur Mahid. Opo, nanood man po ako sa sa live ni Pangulo. Kuya Maki present. Sabi ni Kuya Maki. Pagbuot na si Sir Ram. Lord, kulit mo sa gamit mo sana. Ayan, Kuya Nel. Magandang tanghali. Ay, hapon na pala. Alauna na. Lubat man na di. George, ulit. Ulitin na papa. Kuya Robinson, Baguyon. Good afternoon. Sir Jason. Good afternoon din po. Native viewers, hello. Good afternoon po sa lahat. Yun, pagkatapos lang namin kumain. At di namin nilive yung kainan. Pero yung kainan na yan, naka-vlog. Salamat po sa pag-tune in nyo. Sa viewers at sa mga solid viewers natin dyan. Shoutout po sa inyong lahat. Kunik mo na. Eh, magtunog ka na. Chicken rin. Yo. Hello po sa lahat. Nicole. Ako pa nakakunik. Kaya Eric, baka kuha mo. Bluetooth. Ito po viewers, hello. Dito live pa papalipad viewers, Kuya Jason. Sabi ni Kuya Jordan. Yan. It's alright. At pagkatapos ng live, balik ulit kami dun. Yan, Kuya Binji. Kuya Binji, yung binigay mo po. Hello po kayo, Jo. Yung binigay mo po. Ay, Kuya At Jojo. nag-budol fight po kami. Bali di na kami nag-live doon sa budol fight. Pero naka-vlog po yun. Salamat po. Muli. Hello, Hi, Kuya Jojo. Benji. Salamat. Tapos yung iba, sabi mo na ano ko sa idagdag ko sa puhunan. Nandun na po sa tindahan namin. Hello Kuya Neil. Kuya Roque Biolina, hello. Pauna ka lang. Salamat po Kuya Benji. Hailey. Maraming salamat. Ikanta magkakahili ko nandito ako. Hello, sabi ni Kuya Jojo. Kakakain lang namin, kakatapos lang. Ate Marciana Nigera, hello po. Mega love shout out. Kunin mo na. Ito na ba? Kantahan. At siguro yung mga kanta nila Niningo ngayon, yung mga normal lang na kanta kasi may laban sila mamaya. Yun, salamat. God bless po, Kuya Benji. God bless. Kaya di sila mag-favorite ngayon kasi baka mapaus. May laban sila dyan sa Christory. Magpipista. Luway mo lang. Hey! Si Hailey, kantawa na hingatan. Nais malaman, maaari bang magtanong,
Matagal na kitang iniibig, matagal na akong naghihintay, ngunit mayroon ka ng ibang pinamahal. Kung kaya ako'y di mo pinapansin, kung ganon ko man, nais ko malaman mo Hello po, sa YouTube, Ate Chinelo. Kuya, Nicole, ay Ate Nicole, hello. Ate Marcian, ha? Hello po, Ate Nicole. Gini, hello sa ating Kuya Nen. Everybody say! Yan, umulan na. Kuya Makbal, hello! Kuya Ronald Humawan. Hello po sa inyong lahat. Magsana, gila, kuya niya. Hello po sa lahat. Shout out 31 viewers! Hello, silent viewers! At pagkatapos ng live, balik kami doon sa bahay kasi may maraming tao doon sa ano, maraming mga ano doon, bibili doon sa ganda kasi Hello, Kuya Ronald! assembleya, Shout out po! may assembly. Kaya maraming tao doon. Kuya Hawk, hello! Kukulay na natin. Ang kalabit! Ay, ganda sa anak ko kasi. Oh, yung anak, sige. Hello, Hello, Ate Jenny! Long time! Long time no see. Ate Jenny, kamusta? Kaya maganda pa rin si Ate Jenny. Yung tama kay Mama. Ito si Mama. Nalaman kong wala nang pag-ibig sa akin, di kaya mag-isa. Gusto ko sama kita, sa'yo lang ang pag-ibig ko. Walang uling, ito na ang uling pagkakamaling pag-ibig ko. Muling tanggapin
Francis viewers mo. Muli napagbigyan pag-ibig natin. Sabihin mo sa akin ay may gustong susundin. Magtiwalang di sinasadyang pag hindi ka pa nakalimot na ako. Nangyaring di ginusto, ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik sa akin? Kaya balik-balik na ba ang bawat saglit ng sakit ngayon? Ate Jenny, baka ka na sa Golden. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala Nakasakit ka, sa Golden. aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman kong wala na pag-ibig sa akin. Huwag ngayang isa, gusto kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang ulit, hindi ko na ulit pagkakamali, pag-ibig ko. Muling tanggap, muling mahalin, di kakayanin, ika'y mawala sa aking piling. Muling mahalin, ika'y magbalik, magtiwalang muli, muling ibalik ang pag-ibig. Ate Jenny, pag kinanta ko ako, then baka magkaralinan. Pagkat di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa akin. Grabe ka, Kuya Benji. Di ko kakayanin pag nalaman kung wala pag-ibig sa akin. Di kayo isa, gusto kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang ulit, ito na ulit. Pagkakamali, pag-ibig ko. Muli tanggapin. Muling tanggapin. At ko na request, Pasko na naman. Muli tanggapin. Thank you. Pasko na naman. Okay, tuloy ng araw. Pasko na naman. Okay, tuloy ng araw. Hello po. Ano daw? Yung Pasko na naman tapos sayang. Sabi ni Kuya Ang Ross. Curtis pa siya. Grabe talaga si Kuya Benji. Nagtaon ka daw sa Golden, sabi ni Ate Jenny. Silver na lang. Aw. Oh, silver daw, silver. Huwag na naman si Uncortis. Ay, Ate Jenny, baka kami ni Girl Tapang ko, Golden. Oh, sige, golden, golden. Baka kami ni Girl Tapang. Mas makakapag-aral Kami mo. ko. Girl Tapang, Ate Jenny. Golden. Merong Karaoke TV. Oh, golden, golden. Ano na, napas ko na. Golden, golden. Bye. Oh, sige na, sige na. Gusto na naman. Yung punso namin yung makakatapos ko na naman. Sunod po yung golden. Me. Me. Ay, Kuya Hawk, thank you. Nagahang. Kuya Hawk, thank you po. Dahil sa iyo, Ay, sorry. bakit ba naman Yo! Kuya Hawk, thank you po. Lagi nagkami yung ano ko na Ay, Uri. ang tanging hangat ko lang ay makapiling ka? Thank you po. Sana ngayong Pasko ay maalala Salamat po, Kuya Hawk. God bless po. ko. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Nanay mo po, hello! Hello po.
Kahit wala ka na 20 more, hello po! dapat umasa Kuya Ronald, hello! ako. Muli Kumat, hello, sabi ni Kuya Nel. At may 15 viewers na po tayo. Sa araw 15 ng minutes. Pasko. Yo, Kuya Jojo! Okay na naman. Hello, Kuya Jojo! Merry Christmas! Merry Christmas daw Kuya Jojo, sabi ni Mama. So now, Jonas, good to see you, sabi ni nanay mo pa. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Kuya Jojo, mega love, shoutout daw po, sabi ni nanay mo pa. Kailangan lumisan pa. Ang tanging hangat ko 44 viewers, hello. Sana viewers, hello. At sa 16 na natin. sana ngayong Pasko. Yo, mo, Pasko na talaga. Paalala mo pa rin ako. Hello po sa Jojo. Ate ni Reyes, hi po sa inyo lahat. Kahit wala ka, nangangarap at tumasabay Sabi ni Kuya Nel. muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Kuya Danilo Pizarra, hello. Sana ngayong Pasko, maalala mo pa rin ako. Inaalala ang pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Salamat din po Kuya Jojo. Araw Sabi ni Kuya Pasko, ko. ang mundo. Ini sabi ni Kuya Nimar. Hello Danilo. Golden. Yung request ni Kuya Nel at saka ni Ate Jenny. Golden. Tulong para alaga puso, resistensya at mata at buong katawan. Centrum Advance. New Toblerone Truffles, velvety diamond-shaped chocolate with a crunchy nougat flavor. Silver. Kuya Benji, hello. Pag-Christmas na maganda na tayo ng sobre sabi niya. I'm here, sabi natin Jenny. Yan ang Golden. I was a ghost, I was alone. The watching is a good. Give it a try, I didn't know how to believe. I was a kid that I meant to be. I lived too large, trying to play both sides, but I couldn't find my own place. Got a problem child as it got too bad, but now that's how I'm getting paid. Tuesdays, I'm done hiding, now I'm shining like I wanna be. We're dreaming hard, it came so far, I believe. We're going up the top of all. You're gonna be blowing, gonna be golden. Oh, I'm gonna be like voices. You're gonna get this water, gonna be golden. Oh, I'm done hiding, now I'm shining like I'm burning. Oh, out of time, no fears, no lies, no Hello Nicole and Jenny, sabi ni Kuya Jojo. Hello, Kuya Nene. It was so long to break these walls down, to wake up and feel like me. Put these patterns all the Wow, sabi ni past nanay ko pa. now, and finally, like the girl they all see. No more hiding, I'll be shining like I'm born to be. Yan! Jenny, Cause thank you. we are hunters, voices Jenny. stronger. I know I believe. We're gonna
we gonna be going? Gonna be going? Okay, we know that it's our time now. Here's no lies but who we're gonna be. Hey! Welcome to everyone. Salamat po. Talagang pinag-holding talaga. Pinag-golden, thank you to Jenny. Thank you po, Kuya Jojo. At Kuya Nel, kay Kuya Nel. Thank you po, Kuya Nel. Golden, pinag-golden talaga ni Kuya Nel. Alam niyo kami yung panlas na request na kagabi. Anak. Oh, anak yung anak. Pag may Ay, ang tumigil ka sa anak. Oh. Anak, anak. Hindi, anak. Practice. Ako ba yung baili? Alam mo na. Bakit niya bumalik ka? Sige. Request ni Kuya Jojo. At Kuya Tigil. Kuya Roel Reyes. Wow, thank you po. Salamat. Bakit niya bumalik kita? Tay, bakit ka Request yan ni Kuya Jojo. At ni... Ano daw? Yan na. Pwede sa kay Ella dito. Agad Na. kay Marcel. Baka kay Marcel. Ella. Sa body. Ella to te. Isay. Ella man pa. Yung original yan. Dere, so one minute kami. Gigi. Bakit nga bumalik kita? Sige, Gigi baka. Yun, salamat po Kuya Roel Reyes. Thank you po. God bless po. God bless. Ayan na po yung request nyo, Kuya Jojo. Ate Jenny. Sino kakanta? Sino kapang? Kami ni Nene. At Kuya ni Mar, hello. 21 minutes na tayo. Kapag ako Yun. Galing kumanta. Very nice. isa lang Thank you po. God bless po. ng iba pa. Isa lang Hiling. O sige po. Sige po, Kuya Benji. Sunod nito, hiling. Tapos awit daw. Papalit pa rin ba? Papalit pa rin. Kibong itong puso ko. Okay. Walang sabat na narinig. Sunod yan, ano? Request ni Kuya Ikat Benji. ng luha ko. Hiling. Iwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka na iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Paikot yung microphone, paikot. Ano mang sabihin nila? Sa'yo'y di kailanman Huwag magmamahal. marami talaga yung kanta na yan. Buong buhay pagtulikuran kita. Yan daw yung nagpapasaya kay Kuya Jojo. Di naghahanga, Kuya Jaime, hello! di naman kapalit. Nakakakilig talaga maganda pa ang kanta. Dito si Jojo. Pamangin ka man Alam siya lang po, Kuya Jaime. bawal ang kibo na lang itong puso ko. Bawal mo. Walang sumbat na maririnig. Matat ng luha ko, iniyong saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba
Yan, sabi ni Ate Jenny. Wow na wow! Yung ano, yung... Ay, Kuya Benji. Mamaya po. Hiling. Kuya Benji. O dito, abang dito kayo, salamat tayo kay Kuya Benji kanina. Thank you po, Kuya Benji. Model fight namin. Nagbudol fight po kami kanina. Siyempre sa kanilang lahat. Thank you po. Thank you po sa inyong lahat. Kuya Jojo, thank you po. Yung hiling daw, sabi ni... Mark Carpet. Oo, Kuya Benji. Lakas kamay na sanay. Ilan. Ito ilan. Lad, katay mo nga yung hiling. Hiling. Iba yung bulong ha. Hiling yan, hindi yung bulong ni Ate Jenny. Kuya Julius, Ate Marie. The family sing together, stay together. So, salamat po kay Ruel. Shoutout din kay Kuya Obit. Kuya Obit, kung nandyan ka po. Diyan siya, bukyan yun. Kuya Freddy, lang yun yun. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit tunay ikaw. Nag-iisang paglago na di magbabago para sa'yo. Sunod po Kuya Freddy. Thank you po Kuya Freddy pag-request. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Lad, tara. Kailanman ano ba yan? Di magkalayo. Sila muna yung babanat. Ang aking ibigin. Yun, salamat po Kuya Freddy. Sunod po. Walang ibang Pwede lang sa Rabaring Jesus. Kanta mo nga. Apo. mo't magiging. Yakang-yakan ng goal eh. 29 minutes. Shoutout sa 71 viewers. Wow, kuwang-kuha. Di mo malilimutan mga araw natin sa lagi mong isipin, wala nang ibang mahal kundi ikaw. Hey! Malayo ang mga sana'y maalala mo. Kuya Jagger, hello! Kailanman ba Kuya Danilo Pizarro, hello! di Shoutout kay Ate Cherry! Ate Maris! At Kuya Julius, Tol! Tanging ikaw lamang ang aking Kuya Lintong, shoutout po! ibigin. Walang ibang Sa mga silent viewers natin dyan, shoutout po sa inyo lahat. Salamat po sa pag-tune in nyo. Nene, next mo na ako. Hoy, Porcelan po. Buti na kahapon dito, salamat po. Shoutout sa lahat. O, sa mga nagsinala po mga pagli. Sabi ni Hoy! Ang tanong song. Walang ibang ibig
Yun! Kuya Benji, ayun na po yung request. Salamat sa request ko Kuya. Kuya Jagger, request ka po. Hindi yung ano na muna. Anak pa muna kasi nagaling pa raw yan. Yung anak. Lagi mo, move. Tapos yung isusunod natin yung request ni Kuya Freddy. Anak, Alam, bye Kuya Freddy. Asan nga? O ito na, anak mo muna. Ay, sa imig ka sa Yung ito na muna. Diyan! At ang hirap, habang hinahanap pa yung ano ng anak. Yung ariglo. Sunod po yung anak. Yung at ang hirap muna kay Kuya Freddy. At ang hirap. Ako poon, ikaw. Opo, bunso namin yan Kuya Benji. Ako sa poon, ako sa hirap. Bunso namin. Ako naman ang poon, kita upat. Ayan na muna. Pila na kami nila. At pila. Bilis na. 33 minutes na tayo. I-prepare yung ano kasi yung anak po yun pa po yung ano kay Freddy Aguilar. Iareglo ang Go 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 aw aw. Hey Rus, kumusta po? Okay naman po, hello po. Hola ka, bilang po kami guys. Find your height. Pinakalimutan tayo. Pero may bakla. Ang tunay na naganap na ikaw. Ulit guys, ulit. Ang technical. Lahat singer. Hello sa mga talang viewers! Kuya Jagger, request ka po Kuya Jagger. Si Miss Bulong sabi ni Kuya Jagger. Sunod Bulong. Bulong ko kakantay. Lagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap Sama ka daw mo sa na kanta. ikaw at ako ay Sabi natin Jenny. sa'yo pang mga ngiti para di nalatan damdamin ko'y pinigil Masaya na kayo. Sabi ni Kuya Rene. umiiyak dahil ikaw Kuya Jagger. ay hindi at ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang managkamay. Yes, salamat Kuya Jagger. May mahal ka na. Kuya Jaime, hello. Wala na akong magagawa. Sir Jagger, sabi ni Kabinji. Di mo Yan, tinasa ko sa mataas. Wait, di sa hali, di limot mo. Ah, yun nga. Bukas pa sa airport. pangko sasabihin Thank you sa inyo Jagger na sabi ni Kajojo. kaibigan ko kung ako rin Mini ang version. sisisihin. Mini version lang. Nabulagan ako Ito naman na na ibigay sa anak. ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ako ay talagang Ate Margie, hello. at kung bukas pagmulan ng aking mata may mahal ka ng iba
ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pag-ulat na laging masang may mahal ka ng iba, wala na akong Sige po! Salamat po, Ate Jenny! iba. Ay! Partida pa, wala pa dyan sa Alamid. Opo, wala po to, si Otol. Pero tinawagan ko siya. Nagagilap siya ng vlog kasi. Anak daw, anak. Yung anak na. Yes, ako muna ni. Sorry. Oh, sobrang saya, sabi ni Kuya Jaime. Anak, arek. Kuya Wally Porsalan, isang boses lang sila. Galing nyo talaga. Salamat po sa inyo. Kuya Tidi Musa. Ay, naligo pala kayo. Yun, may version daw. Yan naman kami. Take care, Ginny, sabi ni Kuya. Oh, Ay, naka. Hey, new users, get up to 99% off plus free shipping on Shopee. So click new user exclusive banner. thank you po sa lahat. At may 38 minutes na tayo. Umuulan eh. Hindi tayo mag-away. Ay, gusto mo kayo din. Pwede kang tabi sa kayo. Yan na po. Yan na. May nagpapalakpak na kagad oh. Kuya Jojo. Mas big time na natin. Request ka po Kuya Jogger. Yun, salamat Kuya Freddy. Salamat. Thank you po, Kuya Freddy. Oh, naghagilap po siya ng vlog eh. Tinawagan ko siya. No, isilang ka sa mundo ito. Nakituwa ng magulang mo at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang Ate Bidang. tatay mo, di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulong mo. At sa gabi nabubuyat ang iyong nanay sa pagtila nung gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong ama, tuwang-tuwa Ako'y sa'yo. sa'yo. Opo. Sa time namin. Ako'y sa'yo. Kuya Ron, humawa nila oh. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging madaya. Di man sila mayang walang magagawa. Palakpak naman po kayo dyan. Ikaw ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo. At ang bayo nila'y sinangay mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layo mo, di sila pinapansin. Hey, hey. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo.
di mo napapansin. Magsisisi ang isip mo, nalaman mo ika'y Tsak-tsak. nagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo ika'y nagsisisi ang sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Wala ba kayong mga kamay dyan? The champion! Nini! Ate Bidang, Kuya Jason. Bigyan, bigyan. Di ako maka-jacket. Naghang din yung cellphone ko. O yung ako'y sa'yo. Koy sa'yo, ikaw sa akin. Ako'y sa'yo at ika'y Yun, ay parang pa sila Kuya Freddy. Ayun, may 44 minutes na po tayo. Ano nga, ano? Kuya Sinon! Hello! At mamaya po may laban sila Nini. sayang. Di, may schedule. Kasi ano, Kuya, ako'y sa'yo. Kuya Gagal. Sa'yo Pag may araw-araw, tibay. Araw-araw, husay. Pag may tibay katawan, Hello po sa inyo lahat dyan. Sa 93 viewers. Hello. Maulan na. Lumakas yung ulan. Paano kayo makalis dyan ng magkakanta? Kuya Jagger, yan na po yung ako'y sa'yo. Ah. Hello Danilo. Shout out po kay Kuya Warren Porcelain. Ate Maria J, shout out. Ate Maria J. hello. Walang sinabi si ate. Sabi ni Kuya Freddy. Kuya Dong TV Vlogs, good afternoon idol. Ate Kuya, nasunod na lang yung jacket kita. Nagang yung ano ko, cellphone. Kita ko tumitingin ng ano, comment. At sinabi mo ang pag-ibig mo hindi magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako naman Hello Ami, sabi ni Ate Maria J. Maria J, hello. puso laging nasasaktan pag kasama ka na ba? 46 minutes na po tayo. Di ba nalalaman tayo'y nagsumpaan na ako Hello, hello, hello. at Vince TV ako. Makbal. Kuya Makbalilaw. Ate Bidang, sabi ni Kuya Freddy. Pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. Bravo, sabi ng Kuya Limar. At kahit ano pa First star, shout out. ang sabihin ay ikaw Hello, hello. rin. Okay daw, sabi ni Kuya Jagger. Maghihintay ako kailan kahit na umabot man ako sa gitna. Huwag naman sana. Oh yeah. At kung di ka makita, pakikiusap
sa pagkaibataan Hoy! na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumbat. Example! Na ako'y Ano ka? Ano ang tawag mo ng ano? Amot Joe? Ano tawag mo? Ano ito ni? Ano tawag mo? maghihintay ako kahit kailan. Hey! Hey! Wala na viewers sa loob! Umabot man ako nasa langit na. Oh baby, Salamat po sa mga namin viewers! Sa mga saling viewers natin! Sa 30 na lang thumbs up! usap kay baka At siyempre sa mga nagpapakulay, tigyan po sa inyo. Shoutout po sa inyo dyan. At ingat po kayo palagi. at sabihin I love you. paalala sa iyo ang nakalimutan sa na ako'y sa'yo at ika'y aking Oh, our next contestant. I wanna do something special. Ano pa ito sinipa mo? Si Nicole. Ay, si Nicole, Hotel California. Ay, ako. Tatsulok. Pusong ligaw daw eh. Bye. Jonas. Ay, apo tong ligaw. Bye, Jonah. Sige daw. My greatest fear. Pusong ligaw, bye, Jonah. Sunod po. Living my life with his words. Feeling me softly with his song. Killing me 50 minutes na tayo. with his song. Maraming salamat po. Maraming salamat. His words, giving me something with his song. Come on. Hey! I heard his song, a good song. I've heard he had a style, and so I came to see him, to listen for a while. Come on. 51 minutes. This young boy, a stranger to my eyes, drumming my Yo, salamat Kuya Jaron. fingers, singing my life with his words, healing me softly with Kuya, his hindi shut up. song, healing me softly with his song, telling my whole life with his words, healing me softly Kuya, Billy na wag. Hello. with his song. Oh, galing talaga sabi ni Kuya Jaime. Salamat po Kuya Jaime. I find all 52 minutes. Kuya Pinche. Salamat ka Pinche. Salamat ka Pinche. God bless. I
felt deep down in Thank you ulit, Kuya my Juggernaut, sabi ni Kuya Jojo. feet. Thank you. Sa'yo, Vinci, sabi ni Kuya Jojo. I pray that he Bro, Billy, sabi ni Kuya Nicolas Julio. but he just keep right on, strumming my pain with his Salamat Kuya Jugger, feet, Kuya Vinci. singing my life with his Galing kumanta yung family niyo from Abu Dhabi, Bicol din ako. Ay, salamat po. Taga Bicol pala si Kuya Romel Del Rico. Ingat po dyan sa Abu Dhabi, Kuya Romel. telling my whole life with his words, healing me. Jojo, hello sa amin po, sabi ni Franstar. 53 na tayo, 53. Hello, Pangulo, walang anuman, sabi ni Ka Jojo. Bogey kami sa ating bansa. And then he looked right Thank you po, thank you. as if I wasn't there. And he just kept on singing, singing and strong, strong in my pain with his fingers, Habang nag-aalmusal, sabi ni Kuya Romel. singing my life with Ayaw! Kuya Jagger, di kasi kumakanta yan eh. healing me softly with his song, healing me softly with his song, telling my whole life with his 55. words, healing me softly 55, patapos na. with his song. Ate P! Portugal! Hello, Ate P! Hey, hey. One time. Renel! Malapit na po tayo mag-out. 55 minutes na po tayo. Mga 59. Out na ako. Ganda ka, Nico. Ate P, oh. Sige. Ha? Ate Chiri! Hello po! 56 minutes! Hello, Ate Chiri! 50 minutes na lang ay ano. Sagittarius, hello po! 4 minutes. 4 minutes na lang. Hotel ka, ano ang kakatayin? Ano? Hotel, lala. Hotel California, baka last song na to kasi Yung iba. basta lagi naman po ako dito na magla-live. Dito na ako lagi magla-live. Hotel California pa iwala na din. Muli salamat po sa mga nagpapakulay at kay Kuya Benji na yung pinag-photo-fightan namin. At sa inyong lahat po, maraming salamat sa inyong lahat. At pwede po natin pasukin yung mga vlog ni Totol, ni Alamid para po makagraduate siya, para makapasok. Kunti na lang po, mga ano na. Hey, come on! Rising up from the Ito si Evan, pag 59 ang tayo. I so realize, but make a hole in my cycle thing. I had to start for the night. And she's still Yan! Salamat po Kuya Benji sa pahabol. Thank you po. Salamat po. Salamat sa inyo lahat yan. At ingat po kayo. Ate Cherry, ingat po kayo. 57.
got the most Love you. papers. She got a lot of pretty boys. Then Hello she po. waits for me. Pwede pa rin ako yung pangalan. Sabi ni Hello. 59 ano? Maganda tayo. Some dance to remember. Thank you so Ayun, much. at mayroon na po tayong 59 at mag-out na rin po kami. Maraming salamat sa lahat sa kanila. Sa lahat ng pakulay at sa pagkain. Pagkain kay Kuya Binti na ano. Thank you, thank you. Thank you po sa mga nagpa- Hello! Dali na, babay na po. Ayun. Bye-bye! Ingat po kayo palagi dyan. Love you. God bless.